crafters! Welcome back to my channel. I'm Aleli, the creator of ThinkSimple Craft. Kung baguhan ka pa lang po sa aking channel, huwag kalilimutan ang mag-like at mag-subscribe. At pag-hit na rin po ang notification bell para po kayo ay updated sa mga susunod ko mga videos. Okay crafters, for today's video, ang gagawin po natin ay ang DIY Tutu skirt. Ang mga materials na kakailanganin natin ay ang tool roll. Depende po sa anong kulay na gusto po ninyo. Dito po sa project na to ay pink at saka white po ang napili po namin. Kailangan din natin ang tape measure, cardboard box para sa pattern natin, ang scissors, at syempre ang elastic headband. Kaya po pala headband lang ang hinanda ko kasi baby naman po ang gagawan ko ng tutu skirt. Pero kung malaking tao na pang gagawin niyo, so pwede po kayong bumili ng yung garter na Demetro na. Ang una-una po natin gagawin ay mag-decide tayo kung gaano kahaba po ang gagawin nating skirt. Once nakapag-decide na po tayo kung gaano kahaba ang skirt na gagawin po natin, ay i-double lang po natin ang measurement. Let's say dito sa project na to, ang gusto ko pong haba ay 8.5 kasi sakto lang po siya sa 1-year-old. So 8.5 times 2, so 17 po. So ang length po na pinili ko ay 17 inches. Ang 17 inches po, yun po ang size ng cardboard na ginupit ko para gawin siyang pattern. So, gaya ng pinapakita sa video, i-roll lang po natin ang tool roll dito sa cardboard na hinanda po natin. Inikot-ikot ko lang po siya ng ilang beses. At pagkatapos po, gupitan po natin ang both sides. Gaya po ng pinapakita po sa video. I-repeat lang po natin ang same procedure po sa mga natitirang tool. By the way, crafters, ang skirt po pala na gagawin po natin ay gagamitin po sa isang photoshoot ng isang 1-year-old baby girl na si Micaela. Ang mga hindi pa po pala nakakaalam, ako po at ang aking team na ThinkSimple Craft ay tumatanggap din po kami ng photo session. Okay crafters, bago po tayo mag-proceed sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe to my channel ThinkSimple Craft. At pag-smash na rin po ang notification bell para po kayo ay ma-notify every time na mag-post kami ng bagong video. Thank you! Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, paki-like naman po. Ang simpleng like nyo po ay malaking tulong po ito sa pag-angat ng aming channel. Maraming salamat po! Okay crafters, once ready na po ating tool cloth, pwede na po tayo mag-start. Yan pang elastic headband na binili po namin ng 100 fills or 16 pesos sa Philippine currency. Ilagay lang po siya sa lata ng gatas para po maayos at hindi po magalaw-galaw ang paglagay natin ng tool. Kunin na po natin ang tool na hinanda po natin, then hatiin po ito sa dalawa, gaya ng pinapakita po sa video. Once natupin na po natin siya sa dalawa, ipasok lang po natin siya sa butas ng headband. Since dalawang colors po ang pinili natin para sa skirt na ito, ay i-alternate po natin ang paglagay. Ang paraan po ng paglagay ay itupi po natin sa dalawa ang tool cloth po natin. Then ipasok po natin sa butas ng headband ang mismong gitna po ng pinagtupian na po natin. Gaya po ng pinapakita po natin sa video. Ulit-ulitin lang po natin ang process po hanggang sa mapuno lahat o makover po lahat ng headband. Okay crafters, kung may comment po kayo regarding sa video, please don't forget to leave your comment down below. At para po sa mga baguhan po sa channel na ito, please don't forget to like and subscribe. And kindly smash the notification bell so you will be notified every time we will post a new video. Paki-share na rin po sa ating mga friends, sa mga nanay, lalong-lalo po sa mga mahilig magtipid, sa mga madiskarte at maabilidad na nanay po. Para sa inyo po ang video na ito. Thank you so much crafters. Happy watching!
Okay crafters, ayan, nabuo na po natin ang skirt, ang tutu skirt po natin na no-sew po yan, hindi po yan tinahi. Ang next po natin gagawin na i-trim lang po natin ang mga excess na cloth para maging mas presentable po siya. Pwede rin po kayo maglagay ng design, gaya po ng pinapakita sa video, nilagyan po namin siya ng ribbon. Okay crafters, that's it. Nabuo na po natin ang ating DIY tutu skirt. I hope crafters nagustuhan nyo po ang ating video. Huwag nyo pong kalilimutan mag-like at mag-iwan po ng inyong comment down below. Shoutout nga po pala sa aking 3,254 subscribers. Thank you so much for supporting ThinkSimple Craft. Shoutout din po sa aking kapwa content creator na si BerNhice Channel. Kung gusto niyo po magkaroon ng ideas tungkol sa DIY decorations, you can visit her channel po, BerNhice Channel. Shoutout din po kay Miss Cahal Life Vlog. Visit niyo po ang kanyang channel na tinatalakay mostly ang buhay sa abroad. Ilalagay ko po ang link niya sa description box. Thank you. At syempre sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe po. ThinkSimple Craft. At pakihit na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated. Thank you so much for watching. See you in the next one.